Ito napansin ko lang. Ang palahingi, hindi uundag. Ang mukhang libre ay hindi yayaman. Nakita ko lang na kapag tayo ay laging nag-iisip ng paraan para kumubra or makalamang or makahingi, hindi nagpo-flow yung blessing sa atin. Diba may mga barkada ka na ganyan, yung laging nagpapalibre, diba? Tapos pag sila na yung manlilibre, bayaran na, nawawala, si CR, tagal sa CR, umuwi na pala, hindi natin alam. Pero yung mga generous, and hindi nila ginagawa yun dahil meron silang makukuha, yun yung mga nabubless. Kaya dun sa mga nakikinig na to, iwasan natin yung yung maging mukhang libre tayo or palahingi. Dapat ang mindset mo hindi kung gaano kalaki yung makukuha mo, pero kung gaano kalaki ang kaya mong maibigay.